Let's reach for 44th birthday. My wish! Okay. I will blow it. Yeah. Yay! Hello everyone! Today is my 44th birthday. July 5, 2026. Habang nagkakaedad, nag-iiba ang pakiramdam kapag sumasapit ang birthday. Nagiging mas emotional kasi doon na unti-unting napapansin kung sino talaga ang nakakaalala ng pusa. Yung walang Facebook notification, walang paalala. Doon mo makikita kung sino ang totoong nagpapasalamat na ipinanganak ka sa mundo. At kung sino lang ang nariyan kapag may kailangan o kapag convenient lang sa kanila. Hindi ito tungkol sa handaan, sa cake, sa kandila, o sa malalaking party. Ang hinahanap ko ay yung presensya, yung effort, at yung katapatan. Mapapansin mo kung sino yung maglalaan ng oras para iparamdam na mahalaga ka at kung sino yung nandiyan lamang kapag may makukuha. At sa totoo lang, yan ang sakit ng katotohanan. Pero yan din ang nagbago sa pananaw ko sa buhay. Kasi habang tumatanda, natutunan ko na ang pinakatotoo at pinakadalisay na pagmamahal ay hindi yung maingay o magarbo, kundi yung consistent. Yung patuloy na nandyan. Sila yung mga taong tahimik na nagpapahalaga sa buhay ko. Masayang makikita na lumalago ako at nananatili sa tabi ko. Na kahit wala akong material, kahit anong material na bagay na may aabot sa kanilaan. Ramdam ko ang katahimikan na ang birthday ko ay wala na ang aking dalawang ina. Sila ang unang laging nagpaparamdam sa akin na espesyal ang araw na ito. At sa kanila ko natutunan kung paano magpahalaga sa buhay. Ang hirap na wala kayo rito, Mama Ine at Mami Resi. Pero bitbit ko ang pagmamahal ninyo. Sa bawat sandali, miss na miss ko na kayo. May bahagi ng puso ko na laging nangungulila. Ngunit, mas malaking bahagi nito ang puno ng pasasalamat dahil pinalad akong maranasan ang inyong pagmamahal. Sa pagtungtong ko sa edad na ito, mas lalo kong naramdaman ang isang kakaibang lungkot. Ang mangulila sa pagmamahal ng isang amang buhay pa naman. Ngunit tila napakalayo ng puso. Sa aking kaarawan, habang nagpapasalamat ako sa buhay, hindi ko mapigilang humiling na sana maranasan ko naman ang yakap at pagpapahalaga ng isang ama habang may panahon pa. Isang taon pa uli sa mundo. At ang regalong ito ng buhay ay buong puso kong inaalay para sa mga mahal ko sa buhay. Higit sa lahat,
para kay Kobe. Sa gitna ng mga hamon, nagpupuri ako sa Diyos dahil nagpadala siya ng mga anghel sa lupa. Mga taong patuloy na tumutulong at nagmamalasakit, lalo na kay Kobe. Maraming salamat sa inyo. Sa aking anak na si Kobe. Salamat sa walang sawang pagmamahal na ipinaramdam mo sa akin, lalo na ngayong ika-44 kong kaarawan. Sa bawat taon na lumilipas, mas lalo kong napapatunayan na ikaw ang pinakamagandang regalo sa buhay ko. Mahal kita, Kobe.